Oh, ayan na guys. Oh, tapos na maluto. Ayan. Ayan na po ang ginataang mangga. Ayan guys. Sobrang sarap niya. Ayan guys. Oh, tingnan niyo. Oh, creamy siya. Pagkawin, tikman na natin ang isang ginataan na mangga. Ano guys, tikman ko na guys. Sarap. 1, 2, 3, come on! Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. Ayan po guys, isang maulan na hapon po ngayon. Kaya guys, magluluto po ako ng ginataan na mangga. Kaya guys, kung gusto niyo pong malaman kung paano ko po yun lutuin ang ginataan na mangga, please keep on watching at tikman po natin kung totoo ba talaga yan, sarap ba talaga kainin yung ginataan na mangga. Kasi guys, first time ko po itong magluto. Guys, bago po kayo makakalimot, please guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Guys, subscribe na po kayo, unlike po kayo sa YouTube channel ko. Kaya guys, thank you and keep on watching kung paano ko po lulutuin ang ginataan na mangga. Bye! Ayan guys, magsisimula na po tayo guys. Una guys, itong mangga po to guys, ayan. Ito po yung klase na mangga na gusto ko kasi masarap to at saka matamis. At kailangan lang po natin na coconut, ayan. Fresh coconut po yan guys. At may Alaska ibab. Kailangan natin Masarap at saka, ayan, white sugar. Ang pag-slice po ng mangga guys, hindi po siya ganito guys ha. Ang pag-slice po ng mangga guys, kasi ito guys, nagkamali kasi ako ng pagkaroon. Una guys, balatan niyo muna siya. Ayan. Kunan niyo siya ng balat. Ayan, dapat ganyan guys eh. Kaso, in-slice ko na siya kanina. Ayan. Kunan niyo lang siya ng balat. Ayan. pag-slice nito guys, ayan, ganyan. Hatiin nyo po siya sa gitna, tapos paslanting po yung slice niya. Ayan. Ganyan. Paslanting lang siya guys. Ayan. Dapat ganyan yung pag-slice guys. Oh. Ayan. Ganyan ang kalaki guys. Kasi, baka kasi matunaw siya pag maluluto. Hindi ko alam kung matutunaw ba siya. Basta kailangan nakaslanting lang talaga siya pag i-slice mo na siya. Ayan. Ganyan. Dalawa to guys. Ilagay lang natin dito. Ayan. Yung nahiwa na natin na mangga. Masarap to guys. Sobra. Ayan. Kailangan alisin lang natin yung balat niya guys. Kasi para guys, maganda. At saka guys, hindi na po ako nag-gloves guys. Kasi malinis naman yung kamay ko. Sobrang linis na ng kamay ko. Ayan. Wala. Ito kasing mangga na to guys, sa amin to sa Bisaya, ang pangalan namin nito ay Carabao Mango. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan to sa Tagalog. Basta matamis to na mangga. Ayan. Ganyanin mo lang siya. Tapos, hatiin mo po siya sa gitna. Tsaka mo na siya i-slanting ng paganan. Ayan. Ganyan. Oh, ayan, diba? Ang ganda na po ka-slice, guys. Tingnan niyo, guys. Oh. Ayan. Maganda siya. Pwedeng dalawang mangga gamitin nyo, guys. Or isang mangga. Pwede na rin. Pero ako, guys, gusto ko madaming mangga. So, dalawa yung gagamitin ko na mangga, guys. Para maganda naman siyang tingnan. Ayan. Ayan, tapos na guys. Ayan. Ganyan po yung paghiwa guys. Oh. Ayan. Maganda siyang tingnan. Tapos, itong dalawang gatas na to guys. Ayan. Yan, dalawang gatas na yan. Isama mo na yan kasi yan ang nagpapasarap. At saka itong gata, yan. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going. Yan. Ayan. Ayan po yung unang kupos, unang gata. Yan po ang malaga kasi yan ang masarap. Yan guys, lagyan nyo lang siya ng gata. Tapos ilagay nyo po tong mangga. Ayan. Lahat ng mangga guys. Ganyan. Tapos isalang nyo na po siya sa apoy. Yan. Ayan guys, hintayin lang natin kumulo. Pag kumulo na siya, lagyan po natin siya ng sugar. Guys, kumulo na po siya. Add po natin ang milk. Ayan, milk. Tapos, sugar. Suntiin nyo lang yung sugar. Ayan. Tapos, haluin. Ayan. Hintayin ulit na kumulo. Nakulangan po ako sa tamis niya guys. So mag-add ulit ako ng sugar. Ayan. Kailangan siya matamis para masarap. Ayan. Haluin na. Ayan, halo. Oh, ayan na guys. Oh, tapos na maluto. Ayan. Ayan na po ang ginataang mangga. Ayan guys. Sobrang sarap niya. Ayan guys. Oh, tingnan niyo. Oh, creamy siya. Ayan. Naduro po yung mangga guys kasi pinakuluan ko po siya ng matagal. Ayan. Oh, ayan ang mangga guys. Ang sarap. Ayan. Tikman natin to guys ha. Ayan. Subukan niyo. Ayan po guys. Tikman na po natin ang niluto ko na ginataan na mangga. Ito na pala yun guys. Nilagay ko po siya sa rep guys para lumamig naman po siya. Ito po siya guys. Oh. Actually guys, nilagay ko po siya sa tasa kasi gusto ko po siyang agad-agad na. Ganito na lang guys. Ayan. Oh, ayan. Ako patay, hindi makita to pa. Basta ayan na guys. Oh, ayan. Ayan. Alam mo guys, para siyang ano guys, para siyang ice cream. Ang sarap. Kaya guys, ang kalat ko talaga ng bread namin. Kaya hayaan nyo na yung background natin. Dito na po tayo mag-focus sa ginataan na mangga. Ito na guys. Tikman ko na guys. Sarap. Alam mo guys, yung lasa niya guys. Ang sarap talaga guys. Pwede po siyang ano guys, ipampalaman niyo po sa pan. Ayan guys, oh. Malasan mo yung mangga guys. Tapos para kang ano guys, kumain ng ano ba yung tawag nun yung Ano guys, yung nag-fruit salad ka, tapos lagyan mo ng mga mango, papaya, apple. Parang ganun ang lasa niya guys. Sobra. Ayan guys, oh. Hindi ko lang kung makikita siya guys kung ganyan. Pero sobrang sarap niya. kaya guys, subukan niyo po magluto nito guys. At sarapan po kayo guys. Ayan. Sobrang sarap talaga guys. Ngayon ko lang po talaga, ano guys, nakatikim ng ganito. Lalo na yung mangga guys, yung natutunaw na po siya, yung durog na siya. Dahil pinakuluan mo siya ng matagal. Yun ang sarap. Para yung ano guys, parang love. Ang sarap sa umpisa, pero ang sakit sa huli. Ganon. Yung mga ganon, mga hugot na yun. Parang ganito yun. Ginataan ng mangga. Ang galing guys. Ayun guys, ang sarap talaga guys. Kaya subukan nyo na magluto guys. Huwag na kayo magpatubig-tubig pa. Try to how to cook the ginataang mangga. Ayan.
ayun na po guys, tapos na po akong kumain at tapos na po akong tumikim sa ginataan na mangga. Kaya guys, gusto ko lang pong sabihin sa inyo at gusto ko rin magpasalamat sa inyo ng sobrang sobra. Guys, thank you for watching and see you by the next vlog. Bye everyone. God bless you all. Mwah. Bye.